Video. Careful, Alexi. Give it to me when you're done. You stay in front, Alexi. The side. That side. Ari, ko. You transfer the side. Naaray Ah, go, go, go. Go. Transfer. Naaray Video. Oh, I'm gonna write something here. Wanna write on my pad? No, it's my pawpaw. Just pretend. Baro ako. My pawpaw. Daddy, my baro, my pawpaw. Pawpaw, Dene. Daddy! Oh, you tell Ati. My green. It's green up. My favorite. I like green. I like green. Let's share. Okay, I'll do first. I'm gonna do this. I'm gonna make this. Color the square. Mom, sure. Kabilang dito yung panukala ni Senator Soto na tanggalin sa definisyon ng reproductive health ang salitang satisfying sa safe and satisfying sex na dati ang pinagdibandehan sa Senado. Yeah. Ito nagkaroon Ooh, I ng love pagkakaroon sweet. din ng ilang senador. First, I Hindi sila nagkasundo kung kailangan Hey, Mom. pagpanggitin ng I salita. gotta do my lesson. Ngayon, matapos ipasa sa second reading, nagbotohan naman ngayon ang mga senador para sa third and final reading. Sa isa nilang ipinapaliwanag sa mga batas na ito ang formula. Ang ito, pakinggan namin ang sabi. Picture. No. Huh? It's a video. Video? Yeah. Okay. Lexi! No, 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 no. You go there, you sit down there. Go there. Ayaw ba? Anti-RH naman. Pro-anti-RH vlogger Ma'am. yung pinadala. Please. Ito mga nagdaan araw